Hindi. Kay Sugo niya. Sugo. So, may nagataon sa kong vlog na ko. Sabin, lakadesa. Yan nandito! Pamamahay ko to! Kuya, ang akong anak Reginald! Karon na nagaroon din sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas Masanitas, imo mga pinanapudno Masanitas yo, masanitas Masanitas, imo gipangita na pudno Sa impangitan ni mo sa... 2,000 years later. Kung wala pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, like, share, etc. Ayaw ko na inyong palintigan notification bell plus all para laki kayong update. Tapos karoon mga kabingka, kabalo naman mo sa akong turada karoon mga kabingka. Ito ang mukbang Lupit Edition Yayay Ara. Karoon, tawagan ako ang nari ko special guest, no? Special guest, no? Tawa, special guest. Ladies and gentlemen, welcome to Yumo Kamyo. Pagliktin! Kung pangarik, mga oras. Gusto mo siya. Dablo na mo ganto diri guys. Dablo na mo sa ganto diri guys. Ay mo pataka. Ay, sige, pataka. Ha? Alam, nanuwa na. Sige, mo kung oras tama. Ay, gusto daw niya ito rin. Sa kulong ko. Oh, tara ka lang diri mo siguro basta For today's, narana akong kuan, giilugan akong bago tawag ko. bago talagang bataw ako labot. Giilugan jud nimo akong trono, no? Ako Ang invite ko daw. Lindo daw ko ano siya ba ito? Okay. So, mo ni among kuan, naman daw siya unlimited kuan promo. Promo ni no. Promo. So, lang ito gamay. Promo gini ang among gikuan ay 519 plus 300 kapin. So, basta mauna na siya. Ay nasi pangutana dia. Let's begin. Wala kita no. Oh, kaon na ta. So, ano ito kami? Unsa mo na? Oh, cheese. Cheese ni. Sabihin siya na. Okay na. So, ano? Ano sige balik kuring mic niyo? Ano si Juan na? Kaon na. Mas piyo ko kayo mo ko. Mo gani. Ano, taranda. Nara, guys, laway gini guys. Oh, mga So, kaibigan. mo. Oh, ha? Isa to nang rapper mong gingon mo? So, si Kevin Kazmala. Diba, usawis na. Ba't siya ka rin kayo nilalag kaon? Ano wala mo siya ba? Hindi. Kay, Sugo niya. tugo. So, may nagataon sa kong vlog na ko. Sabin, lakadesa. Pero ting-ting mo, ama? Ano guys? Ang, ano mo sa gato ang gigay, ay may kataka. Hanggang po na ito yung gimbay. Bagbo ko ba ang damo? Ano mga susawan ba? Sabi lang yun. Tanggam yan, nakikitshop. Ang ketchup, ama? Nakikitshop. Papa. Ay, pandamay ka. Oh, price. So, ito mga kapay ko? Ayun, pagpuan ka. Kamiya, bisag bugnaw na kayo. Dalawin. Ito lagi, wala. Ay, pagbuot lagi. Kaya wala may sambuk. Lami ba? Lami ay. Basta, pero librero lami. Lami. Ako, kuwan yun eh. Lami ka pun.
Oh, ang kuha na ko, water burger ni. Kaya super cheese to. Wala na eh. Hindi lang, pamahawin mo kayo. Grabe. Ano masasabi mo? Dali, may masabi na nila eh. Naman. Siya yung masabi na umak. Sino yung animaan kanang gikaon mo? Wabay lami? Kuan. Ulam niya kay buglaw. Kuan ini tama. Di sayo po, sabi ko pagkaw sa buglaw pa jud. Unang na balayo kay Andre, balayo kay Burger King rin napitan mo, nagbuol ka na mo, magmapina nga dito ba palit sa bahada no? Opo. Lami ako ba sa libre makbuang. Natulog ko sa malinawon, ipukaw ako nimo. Kani kaya ni mo ni hurot? Ay. Kaya. Kaya bukat. Ande kay nagis sa day. Tiktiin kayo eh. Ya, anong masabi mo kay Kevin? Nawa na siya ngadto doy. Mahal na, mahal. Lugay na mo katawa doon eh. Ano mo doon? Ano na? Upong. Nagsarabi ni. Ito ay invite mo sunod ba? Kasi invite mo sunod. Tutuan. Si Coco Martin. Coco ni Martin. Ano yun? Ano isa ba? Nga. Katong nasuko. Kaya mga Asa to? katong pagbukuhan ka. Katong nakalimot yung kota mo ko eh. Cheese mo gyapon ni Mac. Imong cheese ko kayo. Aka na di mo di. Di cheese gyapon ni. Dili na cheese, dili na cheese. Ang ulan may cheese ni. Dili ka ganag cheese. Kampe. Wah, gini nga sa isa kauban mo. Usa to? Isa tong imong gingon? Hindi ako Ermin. No comment? Ermin. Ako. Ano mo ito? Tugbok. Dili ito yung ba na. Dili. Oo. Wah, gini nga ito ba? Di basta Kevin no, Kevin no. Kami ay kung damahaw eh. Pili na gusto mo tayo ng Mac. No comment? No comment. Ano man? Basta ay tama. Isul na basta ma-hold up ta. Cellphone na mo kay cellphone na ba kuya? Wala ko cellphone, atek na kada. Ate, ganito ba yun? Wala kay prank ko to. Pagkawin. Wala ko. Prank na to no, unsa ka wala ko cellphone, delikado kay ma-hold up ko unsa pagsuon na sa ko dato, di mo ko dato. Oo ako. Wah, Oo ako. kay basta pa. Wala mabutay pa to, unsa ba ta? So, maulan siguro ni kutob nga video kay taas na kayo, no? So, unang natutulot to ni. Ayaw na kay taas na kayo kay Utol na to. ay na sige. Utol. Dili na sa off cam na lang na siya kay siya tawagan na kanang lisod na mapuno na diri sa akong stories wa ba niya memory na akong i-video no. So kanya na lang hanggang sa muli mga kabingka. Ito po si DJ Mars ang mga subscribe unya na lang okay sa pinakalas and action.